Good evening. Tatay dagamin isend ko nga dijay account number. Gapot pinicture ko dijay account number ko idi. Scroll ko dijay kwa. Dijay ayan ti pictures, ijay ayan ti cellphone ko. Ke na nakita na parang na nalabsak kasi na naipagkat ijay matakmanan jay rupa ni Dr. Gilbert na arse jay katay na kay punpun nagkuhay jay panunot ko na ipunpunan after how many weeks, months no kita unton manuntong nga malagi pa. Dari di immediate pamili na, of course, mabayak pa yung ngam na day jagadayang kadakwa, intunukan pasaray ito malipat-lipatan, tunukan agbalin tulaan nga no day tanda importante sa so, di pa kalagipanan. Kaya kasla na ikwa iti panunot ko man ang tatay, nga kastoy laong tibiyag. Di lamamin ano, kasla kastoy laong tibiyag, di tayo amo, no kasano nga maipulang, no kasano nga na agtalinaan kada pa may sagayin ko agsaksakit ado sakit-sakit na agbubukol tisiko kadaramay na kunak kala di kan annadan ko na baka mo makita di ubing mong agredwar kung ngaron ako na mapulutan ka pa saray pala pumidot mo lagi mas mal so di ko kastilaan ti diya kasi na nagbiit niya na napangam nagnisakin ni nang sising tatay dati ko nakanyada buti pa nagkita ka kanya nga tao ko nakaananos nagsimpot kas lakas di ata nabiit kami pa mo nagkatwa nagtartarigagay ngam pay kas taureg simpot ka pumusay tayo maglakta madin sa amon agluko ka lakta at pumusay ka maglakta dardaras amot no agluko ka kakasila ang tibiyan. Nung adalok tamod na tayo pa nangyali ka kadibagi, kasla pa ng dawat tayo, nga nung mabalbalin, haampay kumaa. Isugarod nga no, agsakit ka, anyati ko na tayo, apo, nung mabalbalin ako, haang kumapay, niya. Ni ulitag, di ang makapagnakatan ka, nasubraan ng sa aglualo, na higitaan nyo, kaya nan. Simublak mo dito, kaaruban na nga kaanakan na, kararag. Kano dadumang orda niya ko natayo ka, uwan, no day adamang kami niya tendency tayo nga tao, ano day naragsak, awan pisakit, awan ri na, makalipat tayo. Uray siya tupay ka, ne, daduma ako mapalalwak mo timangan, urayak lang nga buti-butiti nga umuli di agdan, ito no day tayo may ikaw makonsin, asus apoy, no day yung apog, dandani aksamo, agsakitan. Kasi na po sa awang pailaan nga addan, jari na nga kasya nga, no tay maliwaya no daduma ala kasla malipatan di jiragsak tayo no daduma maliwaya kainto no medyo maparinaan so dadya no kag sikil diram-ramay ko ko ne aguray ka ngumaton sa amon tayo ko bag agbukol ko takita ko medyo dadya kung kunak ka no pagpanunutan ko awang gani kala ko madatayo nagbayat na kay nagpaday kay ebanghelyo tayo at kukutel, awanan tinamnaman ako makanyada, hindi pa nawang nagkagkukutel, awanan hopeless, hampay na kayat kitao at na makaalis na rod, awan agas na. Namsim mo ay napangkin ni Apo Jesus ko na Apo no kayat mo umimbagak, nagunag apamati, nagunag ti pamati na rin at kukutel. Han nga dinawag nga, Apo paibagan na kumahaan. Amuna, nga dyan laang will, dyan laang tarigagay ni Apo Isos, di kaya't nalaangan, haan na nga, haan nga, agdodwano, kaya na nga paimbagan mo, haan nga rin dyan ipanunot na. Kaya na ka di nga paimbagan na, haan nga rin dyan, kaya ay panunot na ikaw kukutel. Anya ti ko na nga, namnamaan na nga kabailan ni Apo Isos. Anya ti ko na nga, no kaya't mo, di dyan laang will, dyan laang niya, di tarigagay ni Apo Isos namang paimbagan, umanayan umimbagan. Kanya ti ko na ni Apo Isus, kaya't ko umimbag kan, dahagos nga, imimbag. Kada kayo mat,
Mabalin mo anyang matisaksakitan, pagproblemaan, pakarigatan. Siguro nga, dagita kambalay ko, idi nabilang niya naglakwan tayo titikat, sakbay na nga apan ibang ko. Ang picture kayo, kung nakalaon nyo data, kwarta nga nagadong ta picture nyo, sayo imay tayo. Ay, adula amin ako. Ang magnet data, ano di panunot mo, jiwil mo, anda na to, apay, ang tastan to, ati kwarta yun. Kung nagkikinantyaw kami, pandayin bang ko, ang awang matan, di tayo sa masagid na. Kala di, iwil na, rob niya, di nga ako na nga, ako no kayat mo, win baga, kasi magkanya tayo. Dahil ko mati tariga ka, di kinapo, Isus na kuna tayo, di katibkar, di pamati nga, ako no kayat mo, umimbaga, imposible akin na stroke ako, imposible akin nga tulay tahaan. According to the doctor, sigon ka dagiti the doctor, sigon ka dagitay expert iti medisina, ngam sa bahali nga ro, kini Apo Diyos. Haantay nga ipada, di kabaulan, ti tao ka the limit na nga rin knowledge tayo, but the grace of God, the grasya ni Apo Diyos sa bali. Pag dinamagan tayo ni Elizabeth 70 plus idi aganat, nakarkaro ng mga ni Sarah 90. Isang oras na nagpalog ni Abraham, nagkatawa ako na aganap to ni Sarah nga bakong mo, kung kantong na sa ira tinagan na. Aganap to, kung nagkatawa ni Abraham nga nagpalog dito na magkatawa, makaputot pa nga, pamot 100 kunanan. Nangagigin na ibasa? Ho! Irahan sama, makaturturok kay sama. Nagkatawa ni Abraham, nga nag-ajakar kararag, nagpalog tinada, nagkatawa, makaputot pa yung tatiwan. Imagine naman mo sinatiwan 100, awan mo 100 ito eh. Kung makaputot pa yung atasan ni Sarah 90, hindi tayo pa maabutan ti 19. Diyan amo nagdanak, ada 19 ito eh, awan. Sino kita 19 itawon na? Nga, awan ito eh. Kito kitaon baka masikob. Ngayon kito madamdama kitain yun ito baka masikot. Kaya kunana ni Abraham nagkatawa, kunana kasi imposible iti imatang ti tao nga aganak pala ang 90 years old, makaputot pala ang tawan. Sinakin putot kin ni kumare, ni Apong 100 taon na, nagala sa mga damag. Kumakapo, kunana, nga imbaga ni Apo Diyos kanya na, no, di imbaga na hangman kastoy to no may atawon at dantong anak na. Imposible ang talaga. Uray tini medicine aka ay bagada nga haan ang mabalin. Nabayagan 50 years nga nagminupusan na kino 50 sa mga taon nagminupos. 50 years ang nagminupusan sa to pala agana. Kasi diyan mo Kasi ibagbaga na dito ya ako. Dito umuna kin dito ibanghelyo tayo. Awan ti imposible kanya po Diyos. Uray ti lubong ti tao ka ipagarot tayo kahaan nga mabalin. Kanya na mabalin. Katatta, dapat akas din at dali tartari gagayang tayo nga nung mabalbalin na ko, paimbagan na kumapay, agad basit nga disiplina, tulungang tabagin. Apo na mabalbalin na kahaampay, tulungang matabagin na nayunang ti kararag kin pamati. Uri ka dagita anak tayo, dagita karuba tayo, isa ti bagbagak garot nga, no jay pamilya ka, marigatan, nagpaadan, at kararag kala ang awan ti imposible, tulungan nyo dagita ubing nga, agadal, mangisuro ti mamatikin ni Apo Diyos, awan ti imposible, makaangat. Nagdada ka aroba tayo nga kasla marigrigatan nga maupupay nga awanan ti pa mabalin. Daapaya awan ti imposible kini Apo Diyos. Dahil di ko mati ipaganat tayo. Nagmayat dahil tinakaran, ay dahil tinadawat dahil Apo ko talat. Nagunag, panunutan niyo, Apo no kayat mo umimbaga. Kasi mo ti kararat tayo, Apo no kayat mo maagasa na. Apo no kayat mo iyangat mo ti pamilya. Apo no kaya mo pagkapya ti pamilya. Apo no kaya mo maikan ti urnos ti pamilya. Nya ti tarigagayan tayo, apo no kaya mo
Nag-abroad kaya mo maka-abroad. Dawat nga naunag. Awan din posible kanya nakakabsat. Iso nga, dato'y dagiti maibasa tayo, kasla ko mano, kitaon tayo, dagiti mana, dagiti imposible ti imatan tayo, kanya na haan. Awan ti imposible kanya na. Iso nga anyaman nga dawaten tayo, nga napnuan iti pamati, napnuan iti panagtalit ni Apo Diyos, awan dua-dua ipaay na dayta. Orito pwede kita'y kuna tayo nga, orito pwede kita'y kuna tayo nga, awan nam naman na nga agbiagan o daduma, kano may kararagan tayo ka agbalay ipay. Iso nga, napintas lata kakabsat, anyati ko na ti salmo responsoryo tayo, kastoy to ti pan nakabindisyon, ti tao nga agtulnog noong muna, sakbay a bindisyon. No agtulnog tayo kinkwana, dahil ti bindisyon, iso nga ni Abraham nagtultulnog kini Apo Diyos. Ni Abraham sinurusurot na ti pagayatan ni Apo Diyos. Kala kakabsat awis, naunag ka pamati, naunag ka panagtalat, awis ti naunag ka relasyon kini Apo Jesus, na niya ti dawakon tayo kinkwana, awan dua-dua, ipaay na dahil